Hi everyone and welcome to my vlog. At ngayon, nandito kami sa Birthday Cykee kasi ngayon ay birthday niya! Happy Birthday Cykee! Before I leave it all behind, I've gotta put you Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Yan, ladies and gentlemen, dito na kami sa beach, dito sa Tinambac. Hi everyone and welcome to my vlog. At ngayon, nandito kami sa Birthday Cykee kasi ngayon ay birthday niya! Happy Birthday Cykee! Ayan. Makakata muna kayo. Ready? Happy birthday!